Sa Tabangkan Drug Sniffing K9 Dogkan Mobo Municipal Police Station K9 Unit, nadiskubre sa sarong biyahero sa Mobo Port sa Barangay Pinamarburan, Mobo Masbate, ang bitbit kaining 14 pedasong heat cell transparent plastic sachet ng pigtutubo na shabu na nagkakantidad ng 262,500 na may gabat na puko mas o menos 75 gramo. Sigun sa tagapagtaramkan Philippine Drugs Enforcement Agency Bicol na si Carlo Fernandez, alauna 5 kasud manghapon kan madakop ang lalaking drug courier mantang nagkukonduser ng K9 inspection asin profiling sa mga pasahero ang otoridad. Bali po, haba po nag-regular K9 inspection po tayo, kasama po natin dito po yung K9 team ng Mobo Police Municipal Police Station. Sa loob po ito ng isang bus na kabababa pa lang po ng ferry boat. Nag-inspection po tayo at yun na nga po, naamoy po ng ating mga K9 detection dogs ay narcotics drug detection at yun na po, nang-inspect natin yung bag ng isang pasahero po ma'am. Yun, nakakuha po natin. Naging matrayong pumanan operasyon, hulikan pinagsararong puwersa kan Pedaya Masbate Provincial Office, Masbate Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Mobo Municipal Police Station, Philippine Coast Guard Substation, asin Masbate Provincial Police K9 Unit. Gusto ko lang paabot po sa tuyang komunidad na kami po nagpapasalamat sa mga tabang nito sa pagtaon ng informasyon at hindi po dahil sa mga holidays na po nagpapahingalo kita. Dahil po sunod-sunod po sa tuyang mga operasyon ngunyan. Seryoso po talaga ang PDEA RO5 sa tuyang misyon na linigan lang sa tuyang kabikulan sa droga. At indo po sa ating mga kapwa Bicolano, ay agad na lang po ang tabang lindo na matapabot sa mga informasyon para po ma-maximize na po ang sa tuyang mga efforts at resources. Salamat po. Nasa kustodiya ng mga Pedaya ang sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.